Dito siyudad ti Batak, adda may isang material culture na pagtangtang Sydney. Gapot at dito'y kaya't nasisita unay para itiing kang panagbian. Dito'y timakunkunang silyasi. At damit dito'y pagtangtang Sydney nga makunkunang empanada, or we proudly call it as Batak empanada. Napintas unay deti material culture ng silyasi, gaputa babaen daytoy nga silyasi maproduce ni when ma-achieve ni deti kayat milaunay nga raman ken luto nga pagdidinamagan sa nga lubungan nga Batak empanada. In 2024, they took home the championship with the story of a woman Welcome to Hong Kong, Nena. who pursued her dreams far from home. Now, they bring us back to the Philippines with Madonna, an empanada vendor from Batak, whose journey proves that success is about talent and embracing one's roots. Can heritage and ambition pave the way for a back-to-back victory? We are about to find out. Well, Nena became so remarkable last year. So this year, alam ko that everyone will be smiling for that 7 minutes performance because Our story will revolve around the life of Madonna. Madonna, who is a vendor, who used her passion and culinary heritage to overcome the struggles of aspiring artists here in the Philippines. Presenting Madonna, lasing empanada tea na imag ngagluto, nalaing pay ngagkanta. She will succeed on her career with the help of empanada. Lagsak ay nakalagsak, tikas ko'y akabibiyang, panalabon tigasan, naputi pang nagiin na yan. May tuyon, tumatang ngayon, tilakok na empanada. Espesyal man pero ordinary, ay nakaimpimas lata. Espesyal man naroon, Manang Madonna, di mga ordinary, baka maibo sana. Ay naglanang, di empanada, umay kay gumatang, nag-espesyal. Di empanada, bibito'y bata. well, it's me, Madonna. I have a dream. I want to be the singing empanada diva. Manila, here I come. Next! Hi, I am Madonna, proudly Batak, Kenya. Lunes nang tayo'y nagkakilala, Martes nang tayo'y... Hey, stop! Madonna, right? You're fired! Hello po, mag-audition po sana. Ay, wala nang audition. Tanggap ka na. Sige, kumanta ka na. Ang pagsintam mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala rin lahat. Nawala na ang lahat, Madonna. Pati customer. Paano na ngayon yan? Aha! Let's cook and sell empanada, gaya ng baon ko. Uy, masarap nga! Manager, samahan mo ako sa Batak to gather authentic ingredients. Magtitinda tayo dito. Batak, here we come! Yang mo ay nilimit mo na, iyon ang pakunuan at tagawin ng balat. Yakubusog ka sa empanada, la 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 la.
sarap! Iba ka, Madonna! Malinamnam! Live tayo ngayon para kausapin natin si Madonna, the singing empanada diva. Anong masasabi mo? Salamat sa nakinig sa aking boses at bumili ng empanada. At yan ang mga kaganapan dito. Back to studio. Hello? Hello, maaari bang kausapin si Madonna? Ako ho. Siyak ni Mayor Tibatak, nganyanyag fiestan, ket ayaban ka kung mga agkanta.